Magandang buhay, mabiyayang buhay, mapagpalang buhay, mapayapang buhay sa ating lahat. Mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan at mga ka-ride on sa ating Panginoon na sa Kristo mula sa iba't ibang sulok ng Luzon, Visayas at Mindanao ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas, tinaguriang Perlas ng Silangan. At gayon din sa iba't ibang panig ng buong bundong itong nilikha at pinagkatiwala ng Diyos sa buong sanglibutan sang katauhan. Ang abang lingkod ng Diyos ay narito muli upang pangunahan ang napakahalagang episode 253 ng Ride On Ministry. Yes, ang Ride On Ministry. Ride on with Jesus Christ. Ride on with His words. Ride on with the Son of Praise. Worship, prayer, and service. Tayo po'y manalangin. Aming Ama at aming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, sa iyo namin inilalagak ang aming pagtitiwala at gayon din ang aming pagsamo sa inyo sa pamagitan ng gawain na ito. Mahayag ka sa aming mga puso at isipan at buhay sa gabay at tulong ng inyong Santong Espiritu. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon. Yes, Amen sa ating Panginoon na sa Kristo. At tayo po ay magpuri sa mananap presensya ng ating Panginoon. At tunay nga naman na napakabuti ng ating Panginoong Diyos. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa iyo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog kong pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain, O Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain, O Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa iyo'y nagmamahal, isang pusong sa iyo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog kong pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok ang parangalan. Handog kong pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Ang lubong pagpupuri sa'yo lamang, Jesus. Alam niyo mga kapatid sa Panginoon, habang inaawit natin ang awit na ito, ay tunay nga naman ang puso natin ay patuloy na pinadalisay ng ating Panginoong Diyos. Gaano natin kamis ang Panginoon sa ating mga buhay. Gaano patuloy natin pong inilalagak ang ating mga buhay sa ating Panginoong Diyos. Tunay nga bang ating mga puso ay patuloy na nagtatapat sa ating Panginoon, nagmamahal sa Kanya? At patuloy na ating pong sinasampalataya na natin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Ang Panginoong Jesucristo na alay para sa lahat sa atin. Yes, purihin natin ang Panginoon. Isang pusong tapat na sa iyo'y nagmamahal. Isang pusong sa iyo'y walang alinlangan. Isang pusong tinitibok na ika'y parangalan. Handog kong pagpupurin sa'yo lamang, Jesus. Handog kong pagpupurin sa'yo lamang, Jesus. Sa ating pong mga patuloy na pagpupuri sa ating Panginoon ay lagi-lagi ng ating pong pinaparangalan, pinupuri, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At tanging sa Kanya lamang ng lahat ng ating mga parangal, lahat ng ating mga pagpupuri at gayon din ang ating mga panalangin sa Kanya. Kayo ba'y sang-ayon doon mga ka-Ride On sa ating Panginoon? Yes, sang-ayon tayo doon sapagkat yan ang siyang tunay na kapahayagan ng ating malabis na pagmamahal sa ating Panginoong Jesucristo, and we praise Him always from the bottom of our hearts. At yan ay napakahalaga po. Ngayon ho, ang ating pong debosyon ay nasa huling dalawang talata ng kabuuan ng sulat ni Judas. Hindi ho si Iscariote, kundi ang kapatid ni James o ni Santiago. Dalawang verses na kung saan ito ay nagagamit natin sa liturgical celebration, lalo na doon sa portion na kung saan ay tatanggapin na ng kongregasyon ang alin, yaong benediksyon bilang pagpupuri sa ating Panginoon at gayon din bilang basbas upang tayo ay humayo. At sa ating paghayo ay doon ang konteksto ng ating pakikibaka sa buhay. Kasama na dyan ang ating mga paglilingkod na ating pong inilalagak sa Panginoong Diyos, gayon din sa ating kapwa. Talatang 48 24 hanggang 25 na ang sinasabi dito, lalo na sa talatang 24, sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makapaghaharap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa Kanyang kalwalatian. At doon sa talatang 25, sa iisang Diyos na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Jesucristong Panginoon natin. Sa Kanya ang kapurihan, karangalan, at kapangyarihan mula noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Yan ho ang binubuo ng dalawang verses na ito. Maikling mga bersikulo, pero nandiyan ang kabuuan na nais na iparating sa atin. Pinalalahanan tayo, mga ka-ride-on sa ating Panginoon, lagi-lagi na meron tayong iisang Diyos. Wala nang iba. Iisa lang yan. At yan ang ating Heavenly Father, na kung saan ay nahayag sa pamamagitan ni Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas. The fulfilled Messiah. At yan ay magpapasimula tayo ng celebration ng Advent season sa linggo. Bali, 4 na Sundays yan bago sumapit yaong araw ng Pasko. Napakahalaga iyan sapagkat yan ang katotohanan. Lahat ng manifestasyon at provisions, including all the promises and the teachings of Jesus Christ, even during the time of the prophets, at gayon din sa panahon ng creation, there is only one living God. Iisang Diyos na nahayag sa tatlong persona. Ang Diyos Ama, Diyos Anak, at gayon din ang Diyos Espiritu Santo. Kaya nga kung paano iisa ang Diyos natin. In the entirety of our liturgical celebration, from the start down to the going forth, after we receive the benediction, that truth, my dear brothers and sisters in the Lord, should always be inculcated. Always remaining within our minds and hearts, and of course, including our acts of manifesting that truth about God. God alone, wala nang iba siyang kapalit o katumbas. At ang Diyos na iyan, nanahayag nga sa atin, ay tagapagligtas, Panginoon, Hari ng mga hari, Prince of Peace, Wonderful Counselor. Taglay niya ang kapangyarihan at pamamahala sa buong sanglibutan, including the heavenly realm. Pero ang mahalaga diyan ang sinasabi niya na sa pamamagitan ni Jesucristo. Without Jesus Christ, wala hong incarnating revelation of God, the Father. And without His Holy Spirit, hindi natin ma-appreciate at maranasan the totality of God's existence and manifestations. Pero nagpupuri tayo at nagpapasalamat sapagkat sa pamagitan ng pagkakaisa ng tatlong kapahayagan ng Diyos pangkalahatan, pinaparating sa atin na nandun ang paghahari, nandun ang kapangyarihan, at nandun yung matibay mga kagilagilalas na ginawa na ng Diyos maging sa kasalukuyan at maging sa mga darating na panahon. Kaya nga po, we should always embrace the truth. As an affirmative commitment and dedication natin sa Kanya. Kaya nga patuloy po natin na ipinapahayag ang ating sampalataya sa Kanya. In different ways, so innovative, so creative. At dahil diyan sa existence ng Diyos na ito, we can indeed do more and more. Kaya nga tayo ng mga mananampalataya, ay nararanasan natin yan. Namamangha tayo. Lalo na sa mga panahon ng kagipitan, sa panahon na kung saan ay nakararanas tayo ng iba't ibang klase ng mga sirkumstansya, mga pagsubok sa ating mga buhay. And we say it every time that God is with us. Jesus is with us. Our Heavenly Father is with us. The Holy Spirit from Him is always busy, always at work sa ating mga buhay. Kaya napakahalaga si Jesus Christ na atin pong laging sinasampalatayanan bilang Panginoon at tagapagligtas natin. Not only during the time of liturgical celebration, not only the time during our experience of the sacrament of baptism, Holy Communion, and other seasonal calendar celebrations, but more so and on, every day, every moment sa ating buhay, Jesus Christ must always be the Lord and Savior sa buhay natin. Yan, napakahalaga yung the moment that we encountered Him, the time we receive Him as our Lord and Savior, and from then on, naging makulay ang buhay natin. We have that assurance of salvation. We have that benefits of continuously enjoying the awesomeness, the love and faithfulness, the goodness, the reign, and even yung patuloy na pakikialam niya sa ating mga buhay, na tayo ho ay tinatapik, pinalalahanan. Minsan sinasabihin tayo, hoy, mali na yung lakad mo, hoy, tumigil ka dyan, hoy, itong dapat mong lakaran. So many reminders from Him through His words. At gayon din sa mga timely, both unexpected and expected revelation ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya nga ho, sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pamagitan ni Jesucristong Panginoon natin, nandiyan ang ating affirmation na kung saan always available ang kanyang pag-iingat sa ating lahat. Di ba napakasarap yan na experience sa Kanya? Nandun ang Kanyang pagkakaloob ng safetyness sa atin, protection. At gayon din na Kanyang pinadadaloy ang Kanyang karunungan at Kanyang kaalaman, at gayon din ang Kanyang kaparaanan ng sagayon. Hindi tayo matuloy na mahulog sa kadiliman at pagkakasala, upang hindi kayo magkasala. Iyan ang Kanyang sinasabi. At makapaghaharap pa tayo sa Kanyang banal na harapan na walang kapintasan. Pero lahat naman tayo may kapintasan. Lahat naman tayo ay nagkukulang. Lahat naman tayo ay merong kahinaan sa ating lupang katawan. Kaya nga ho, naririyan ang kahalagahan, importansya ng ating connection kay Jesus Christ. At gayon din ang patuloy natin na inaalaw ang Kanyang banal na Espiritu na pakailaman tayo sa ating mga buhay at maging sa lahat ng mga lihim at lantad na ginagawa natin. Let us allow Jesus Christ and the Holy Spirit and His words to continuously search us into the depths, to search our hearts and minds, and let Him turn our respective lives into something that is in accordance to His will and purpose. Iniingatan tayo sapagkat mahal tayo ng Panginoon. Sinusubaybayan tayo ng Panginoong Diyos sapagkat ayaw niya tayo malagay sa kumunoy ng kadiliman at kasalanan. Pinalalahanan tayo ng Diyos sapagkat meron Siyang malasakit sa atin. Tinutulungan tayo ng Panginoon sapagkat nais Niya na tayo po ay nasa mabuting kalagayan lagi-lagi. At sa panahon na tayo po'y nalulugmok, nadatapan, nandyan Siya. Ibinabangon tayo at iniaahon. by His grace, by His love, by His compassion and mercy. Ganyan katindi ang ating Diyos na kung saan ay patuloy po natin pinupuri. Nais ng Panginoon na ito sa ating mga buhay, bagaman meron tayong mga kapintasan, meron tayong mga kahinaan. Kung minsan nagkakasala tayo, pero yung kanyang restorative ministry of restoring us again, lagi hong available sa bawat isa. Kaya nga, kung tayo'y nagkasala, bukas niya upang tayo ay magsilapit. Kilalanin, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi sa Kanya ng pagpapatawad at paglilinis at muling magpanibagong buhay sa Kanyang banal na piling. Iniingatan tayo ng Diyos na ito, hindi lamang upang tayo ay ingatan, upang hindi tayo magkasala, upang tayo ay makaharap sa Kanyang harapan na walang kapintasan, kundi mararanasan natin yaong tinatawag ni Judas dito na malaking kagalakan. Saan? Sa kanyang banal na kalwalhatian. Amen sa ating Panginoong Diyos. Hindi ho ba kapag tayo ay nasa right thinking, right living, right heart, everything right ukol sa ating Panginoon, di ho ba kapag tayo ay nakapagsisi, natanggap natin ng forgiveness, cleansing at restoration ng Panginoon, di ba nakakaramdam tayo ng malaking kagalakan? Jesus Christ will always be the everlasting joyfulness ng ating mga puso, ng ating mga buhay sa kanyang banal na kaluwalhatian. And I hope we continue to have that, to experience that to the fullest. Let Jesus Christ and His Holy Spirit and His words to continuously providing that gigantic joyfulness from Him. Ano ba sinasabi ni Apostol Pablo? 1 Thessalonians chapter 5, 16 to 18. Kung di pa ako nagkakamali. Rejoice always. Pray without ceasing, in everything give thanks to the Lord. Dahil meron siyang mahalagang purpose sa bawat isa sa atin. Alam niyo po, napakahirap po ang kalagayan ng buhay na wala hong kagalakan. Wala hong contentment. Walang kapayapaan. Hindi nasisiyahan. Laging aburido, laging nagingit-ngit, laging sa Ilocano nakaropangot, Laging parang siya'y binagsakan ng malaking bato. Sa akin ay ayaw kong ang ganyang klase ng buhay na lagi pong malungkot. Well, sa lahat ng panahon ay may panahon. May panahon ng kalungkutan, may panahon ng kagalakan, may panahon ng kabiguan, may panahon ng pagtatagumpay, panahon ng kapanganakan. Iba't ibang klase ng panahon na napapanahon. Pero sana sa lahat ng magkakaibang mga panahon at kaganapan sa mundong ito, sa buhay natin, sana nandun lagi yung talaga naman sumusulpot na kagalakan na itinanim ng Panginoon sa luklukan ng ating mga puso. Ang ating mga puso na nagsisilbing, mga templo ng banal na Espiritu ng Panginoon. At kung ang mga puso natin na nagsisilbing luklukan templo ng banal na Espiritu ang nagiging bunga niyan, yaong sinasabi ni Apostol Pablo sa Galatians, Kabanatang 5, Talatang 22 ba yun? Lumampas pa sa ilang bersikulo. At gayon din, kung ang Espiritu Santo ang siyang luklukan at templo ng banal na Espiritu, tayo rin ay pinaghaharian ng kanyang pag-ibig. Kaya tama rin yung sinasabi ng Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to verse 13. Ang mga katangian maidudulot ng pag-ibig. At doon sa panghuling verse 13, ang tatlong ito ay mananatili. Ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, ngunit ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. If we are indeed in love in the Lord Jesus Christ, so intimate relationship sa Kanya, naroroon ang joyfulness. Naroroon ang mga bunga ng Espiritu, naroroon ang inaasahan, nakapahayagan ng pag-ibig. Kapag nagsama-sama ang pananampalataya, ang pag-asa at ang pag-ibig ay isang makapangyarihan na estado ng ating espiritual na buhay sa konteksto ng bawat konteksto na ating kinalalagyan. Because we believe and we allow the only one God in Jesus Christ, our Heavenly Father, the Holy Spirit, ang siyang laging hinahayaan natin na mag-aakay, mag-aalalay, mag-iingat at magbibigay sa atin ng kapangyarihan at gayon din ang siyang tutulong upang tayo ay magtagumpay. At upang tayo ay mailayo sa pagkakasala, upang tayo ay lalong mapadalisay at walang kapintasan. We are in the continuous journey. Patungo sa tinatawag natin na Christian perfection. Na hindi tayo ang nakagagawa nito, kundi siya mismo. At kung paano nangyayari ito, sapagkat tayo ay nagpapasakop sa Kanya. Hinahayaan natin siya, and of course, kasama ang ating pakikipagtulungan din kung paano tayo inaayos, pinapaging banal, pinapadalisay, upang tayo ay walang magiging kapintasan, upang sa ganon ay mararanasan nga natin ang malaking kagalakan sa Kanyang kalwalatian. Kaya nga ho, ang susi niyan, let Jesus Christ, His Holy Spirit, the Heavenly Father, na manahanan sa ating mga puso, isipan at kabuang buhay. At makikita natin ang mga kamanghamanghang gagawin ng Panginoon. Alam niyo, napakaraming mga patotoo natin sa buhay. Napakaraming mga nakakaiyak na mga kwento sa buhay. Napakaraming mga inspirational na testimonies. Napakaraming mga encouraging at testimonies na narinig na natin at marinig pa natin patungkol sa kabutihan at patuloy na mga kagilagilalas na pagkilos at gawa ng ating Panginoon. And even the ordinary people, God indeed uses it, including you and me and all of us. Basta't hayaan natin ang Panginoon na kumilos sa ating mga buhay. And of course, masumpungan lagi ng Panginoon na lagi natin siyang miss na miss. Love na love ang Panginoon. Love na love kita, Panginoon. Sabi naman ni Lord sa atin ay, love na love din kita. Diba? Nakakakilig na labing-labing natin sa Panginoon, labing-labing ng Panginoon sa atin. At gayon din, tayo rin ay nagpapakilig sa ating mga kasama because of that continuing intimate love with the Lord Jesus Christ. So amazing, konkreto, at talaga naman isinasabuhay natin. Kaya we praise the Lord dahil diyan tayo na Kanyang mga anak. Nagsisilbi tayong daluyan ng Kanyang pag-ibig, ng Kanyang gawain. Parang buhay natin ay magsilbing inspiration, magpalakas sa iba. Upang ang ating mga talents ay hindi po kinakalawang bagkos, ay nagiging makapangyarihan na patotoo na gumagalaw, kumikilos para mahayag ang Diyos. Kaya nga sa bendisyon na ito, kasama ang paghayo, kasama ang paglilingkod, kasama ang pagganap ng ating mga duties and responsibilities manifested in ministry and mission services na maaari natin magawa gamit ang ating mga talents na kaloob ng Panginoon sa atin. Kaya nga ho, maging sa panahon na kung saan sa atin pong mga pagtugon sa Kanya, sapagkat yung celebration natin ng liturgy from the start and even from the start down to the apostolic benediction liturgical celebration ng ating buhay ay hindi ho magtatapos sa 3 amen, 5 amen pagkatapos ng benediction, kundi biyan. The liturgical celebration in our church, in our live streaming, karugtong ang ating paghayo, ang liturgical celebration. And we praise the Lord for that. Kaya nga, John 3:16, for God so loved the world that gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. Hindi naman sinabi doon, for God so loved the church only. He gave His only begotten Son. Kundi for God so loved the world, the entirety of God's creation, which is supposedly the context of liturgical celebration, upang sa ganon malaman, makilala, tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng sino paman na makikinig, magbibigay ng panahon sa Kanya. Kaya tama si John Wesley nung sinabi niya, the world is my parish. Ang buong mundo ang aking parokya. The context of ministry, the context of mission, the context of Christian education, Christian stewardship, Christian discipleship, Christian social ethics, lahat na ng mga subjects sa seminaryo. The context of the gospel, the context of the Bible that we ought to propagate. Kaya nga ho, mapalad tayo sapagkat ino-open ng Panginoon yung privilege and blessing to be part of the context of ministry. Kaya nga, binibendisyonan tayo upang tayo ay humayo, maglingkod, magministeryo at magmisyon. Nasa workplace man tayo, nasa loob man ng church, nasa loob man ng bagay, sa palengke man, saan man tayo naroroon sa mundong ito, let Jesus Christ to work with us through His Holy Spirit. At sa lahat ng ito, natin pong mga pinagkakaabalahan, napakahalaga yung sinabi ni Judas sa panghuling sentence ng talatang 25. Sa Kanya ang alin? Una, ang kapurihan. Pangalawa, sa Kanya ang karangalan. Pangatlo, sa Kanya ang kapangyarihan. At ano ang scope ng tatlong yan? Mula pa noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Kaya nga ho, sa ministeryo, misyon at paglilingkod, kung ang nais ma-achieve ng tao ay upang siya ay mapapurihan, maparangalan, at masabihan siya na makapangyarihan, yung ganyan paradigm ng pag-iisip at konteksto ng paglilingkod, hindi ho magtatagumpay at hindi ho pararangalan ng Panginoon at hindi nararanasan yung sinasabi nga na malaking kagalakan sa kaluwalhatian ng Panginoon. Dahil ang buhay natin sa lahat ng ating mga ginagawa, kapahayagan ng ating pagtugon sa Kanya. Kapag ibinibigay natin sa Kanya, binabalik natin sa Kanya ang lahat ng kapurihan, ng karangalan at kapangyarihan ay naroon na kung saan ay punong-puno ng kagalakan ng ating mga puso sa Kanyang kaluwalhatian. Kaya nga 100% and beyond na ibinabalik lahat ng papuri, pasasalamat, karangalan, at kapangyarihan sa nag-iisang Diyos. Kaya amen sa ating Panginoon. Sana nga po sa araw-araw at sa tuwi-tuwi na ang Diyos lagi ang siyang napapapurihan, nawawalhati, napaparangalan, at gayon din napatunoy na ating kinikilala ang Kanyang kapangyarihan. Siya bilang Diyos na sumasalahat ng dako. Siya bilang Diyos na pinakamarunong sa lahat. Siya bilang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Kapag yan ang kumilos sa atin, we can do more amazingly and mightily, not because of ourselves, not because of our wisdom and knowledge and ways and means, but because of God alone manifested in Jesus Christ, always at work through His Holy Spirit. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu, lahat ay magsabi at nakikisa tayo sa panghuling sinabi ni Judas doon sa verse 25 na isang salita, Amen. Yes, Amen sa ating Panginoon. Ngayon ay ating pong tunghayan ng mga kapatid na kung saan ay magse-celebrate po ng kanilang kaarawan sa buhay sa araw na ito. Yes, Reverend Attorney Ramoncito Mona Mizon, ang administrative pastor ng mega church ng AIM Pilipinas diyan sa Quezon City, Metro Manila, at gayon din ng National Chancellor ng Iglesia Metodista sa Pilipinas. Gayon din ang kapatid na Gia Poras Lagman, kaanib ng Trinity Methodist Church diyan sa bandang Punturin, Valenzuela City, Metro Manila. Ang kabiyak ng ating kapatid na Architect Rodrigo Lagman, National Chairperson ng AIM Pilipinas Board of Trustees. Gayon din ang kapatid na Ronald Tangonan doon sa bandang Tuguegarao City, yes, Cagayan. At gayon din ang kapatid na, yes, Auntie Pans Gamyaw, yes, Tangonan Gamyaw, mula San Mateo Isabela. At gayon din ang kapatid na Marilyn Constantino ng Kawayan City, Isabela. Ang kapatid na Kerry o Kerry Esteban, mula sa Kabatuan na Isabela. Tintin Panangkil. At gayon din ang kapatid na Krisa Rosa Lintao ng Rojas, Isabela. Diana Rabina ng Dinalupihan na Bataan. Mary Cris Pataho Palos ng San Mateo, Isabela. Gayon din kapatid na Paulo Rian Ternora, San Mateo, Isabela. At gayon din kapatid na Virgie Tangona ng Sanchez Mira, Cagayan. Joyce Tangona na Kino ng Tuguegarao City, Cagayan. Reverend, yes, Galonati Apusen Ramos Tony, yes, Reverend Tony. Palagay ko sa United Methodist Church to, yes, San Manuel, Pangasinan. At gayon din ang Reverend Leonardo Amburada ng Unida Church, Cavite. Yes, ito po yung mga nakarating sa atin, sila po ay magbe-birthday. Yes, kasama din si kapatid na Marvy Loresto ng Kulyon, Palawan. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos at tayo po'y manalangin sa pagkakataon na ito. Aming Ama at aming Diyos, kami po'y nakikisa sa birthday celebration ng mga kapatid na ito na aming nabanggit. Ang ilan sa kanila, Panginoong Diyos, ay mga lingkod mo sa iglesia, mga iba ay mga laiko. At gayon din, Panginoon, lahat po sila na hindi man namin kilala, na nagbe-birthday sa araw na ito, sa man sila dako sa Pilipinas at gayon din sa buong mundo, kasamang mga sanggol na ipinanganak sa araw na ito. Dalangin po namin, O Diyos, na sila pong lahat ay pagpalain mo. Pangunahan ng kanilang mga pamilya, buhay, paglilingkod, ministeryo at gayon din ang mga kabuhayan, Panginoong Diyos. Marapatin mo, Panginoon, na sa panahon na ito ay nararapat lamang na panahon, O Diyos, upang sila'y magsilapit sa inyo na magpasalamat, magdalaga ng kanilang mga buhay, Panginoon, at lahat, Panginoong Diyos, ni pinagkatiwala mo sa kanila. Marami pa, Panginoong Diyos, na dumating na mga taon sa kanilang mga buhay na punong-puno ng kasaganaan na nanggagaling sa inyo. Na sila'y patuloy na makararanas ng pagtatagumpay sa gitna ng hirap, sa gitna ng mga hamon, at sa gitna, O Diyos, ng maayos na kalagayan. Patuloy din, Panginoong Diyos, na sila po'y ingatan mo sa bawat sandali ng kanilang mga buhay, Panginoong Diyos, at gawin mo, O Panginoon, na maayos lagi ang kanilang mga kalusugan, Panginoon, at mailayo sila sa virus na ito na lumalaganap. Panginoong Diyos, umasa kami na maging ang mga sanggol, Panginoon, na ipinanganak sa araw na ito, ay pagpalain mo ang kanilang mga magulang, Panginoong Diyos. Pagpalain mo sila sa kanilang paglaki, na magkaroon sila ng takot at sampalataya sa iyo, at gayon din, Panginoon, na sila pong lahat ay magkaroon ng magandang future sa mga darating na panahon, O Diyos. Lord Jesus Christ, sa inyo po namin sila pinagkakatiwala sa inyo, sa inyong pag-iingat, sa inyong pangangalaga, sa bawat isa sa kanila. In the mighty name of Jesus Christ, yan po ang aming panalangin. Lahat po ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoong Diyos, at ating pong sila handugan ng awit sa pagkakataon na ito. Mabuhay ka daw at pagpalain, masayang pusong may dalangin, sa Diyos Ama na lubhang maawain, nabigyan ka ng buhay na maningning. Lumawig nawa ang iyong buhay, at mapuspos ka ng kapalaran, naglilingkod na may kagalakan, sa iglesia nating minamahal. Hinihiling namin pagpalain ang mga araw mo pang darating. Ingatan ka sa hirap at lagim, laging payapa ang buhay mong angkin. Lumawig nawa ang iyong buhay, at mapuspos ka ng kapalaran, naglilingkod na may kagalakan, sa iglesia dating minamahal. Nagpapasalamat kami, Ama, sa pag-ibig mong walang kapara. Ang tahanan ngayo'y nagsasaya, ay yung pagpalain sa tuwi-tuwina. Lumawig na wa ang iyong buhay, at mapuspos ka ng kapalaran, naglilingkod na may kagalakan, sa iglesia nating minamahal. Happy birthday sa inyong lahat, happy birthday sa inyong lahat. happy birthday po sa inyo lahat na nagbe-birthday ng inyong kaarawan sa buhay sa araw na ito. At palakpakan naman natin mga ka-Ride-on sa Panginoon lahat po ng mga birthday celebration. Hallelujah at praise the Lord. At ganyan din itira natin ang kanilang mga papilyang kinabibilangan. Hallelujah at purihin natin ang Panginoong Yeshua. Sige po, mag-birthday lamang po kayo at ano kaya mga handa ng mga kapatid na ito? Yes, at puri ng Panginoong Diyos, sana matikman natin mga handa nila. No? Yes, at sapat na yung ating sila po ay atin pong mag-greet at sila po ay atin pong talagang ma-wish ng mabuti at matagumpay na buhay ng lahat nitong mga birthday celebrants na ito. Anumang edad nila ay never mind na. Kundi yung sinasabi ng isang philosopher na age doesn't matter as long as matter doesn't age. Yes, what matter most, yung buhay na talaga naman na pinagkatiwala, biniyayaan muli ng Panginoon sa lahat po ng mga birthday celebrators. Kaya puri ng Panginoong Diyos. Ngayon ay dumako tayo sa mga panalangin natin sa pagkakataon na ito. Yes. Panalangin po natin ang ating mga kapatid na kung saan ay kailangan po nila ng kagalingan, katulad po ng Nanay Helen Santos ng Trinity Methodist Church, dyan sa Batang Punturin, Valenzuela City. Yes, yan po ang isang kahilingan at gayon din ay pangalawa, ang kahilingan ng ating Architect Rodrigo Lagman. Ang kanyang ipinarating na prayer request, Bishop Lito and Ate Jean, yes. Please include in prayers during Ride On Ministry. Tomorrow may kumare. Sylvia Ganson, ninang ni Dang, who will undergo mass Tectomy operation at ICMC Hospital here in Balanga City, Bataan. Tomorrow, ngayon, alas 10 ng umaga. Thank you and God bless your ministry. Ibig sabihin ay kasalukuyan na ngayon yung operation. Manalangin po tayo. Aming Ama at aming Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat. Iniling po namin na personal po na inyo pong katagpuin ang mga kapatid na ito. Nanay Helen Santos ng Valenzuela City, Metro Manila. Ang kasapatan ng kanyang kailangan na kalakasan at kagalingan, Panginoong Diyos. Pagpalain mo siya, Panginoon. Gayon din ang kanyang mga tinetik na medicine sa mga nangangaruga sa kanya, Panginoong Diyos, na pamilya at iba pa. Marapatin mo, Panginoon, na iparamdam ang kagalakan at kapayapaan sa kanya kapanatagan. At ang buong pamilya, Panginoong Diyos, ng kanilang kahilingan ay kagalingan, ay marapatin, Panginoong Diyos, na inyo pong pairugan at ipagkaloob. Gayon din, Panginoong Diyos, ang kapatid na ito na si Sylvia Ganson, na kung saan, Panginoon, ay kasalukuyan siya dyan sa ICMC Hospital ng Balanga City, Bataan. Nagpasimula ang operasyon alas 10 ng umaga. Sa kanyang kalagayang mastectomy operation, Panginoong Diyos, patuloy mo na pangunahan, Panginoon, ang paggamutan na ito. Gayon din ang mga medical frontliners, Panginoon, and all the equipments na ginagamit, O Diyos, medicines. At gayon din ang aming mga panalangin, Panginoong Diyos, ay magkalakip-lakip po, Panginoon, upang sa ganon ay maging matagumpay itong operasyon na ito. Kaya iniling po namin, Panginoon, na patuloy po na bigyan ninyo ng sapat na karunungan at kaalaman sila na gumagawa ng operation, Panginoong Diyos, na maging maayos, na maging matagumpay, Panginoon. At higit sa lahat, Panginoong Diyos, ang lubos na kagalingan ng kapatid na Sylvia Ganson. Nang siya ay makarecover, maghilom ang mga sugat, mapanauli ang kalakasan, at maging maayos ang kanyang kalusugan at pangatawan. Palain niyo rin ang kanilang mga financial need sa panahon na ito. Aming Ama at aming Diyos, gayon din po ang mga iba pa na kung saan ay nangangailangan din ng kagalingan at kalakasan, katulad po ng kapatid na Leyte Lacandaso ng Marilao, Bulacan, Remigio Nunan ng Sito Balanga, Bataan, na nandyan sa bandang Home Care Center sa Quezon City, ang kapatid na Jaime Reyes dyan sa bandang Abukay, napatuloy pa rin ang kanyang pagdadialysis. Gayun din ang kapatid na Karina Roman ng Los Angeles, United States of America, si Binter de O'Connor. At gayun din ang kanyang lolo, Faustino Bong Silva ng Abukay, Bataan, maging ang kapatid na Rogeline Liaban na meron din breast cancer. Lali Esibedo ng Project 7, Quezon City, Merna Sembranong, Imo City, Cavite. At gayon din po, Panginoong Diyos, ang kapatid na Jerry Roberts ng West Virginia, United States of America, ang kapatid na Florida Estrada Gamoso ng Quezon Isabela, Vicky Angeles ng Ace Hospital ng Quezon City, Reverend na Marvin Solayo de Leon ng Manena United Methodist Church, San Luis, Pampanga. At gayon din po, Panginoong Diyos, ang kapatid na Boy Paman dyan sa bandang Mindanao, Panginoong Diyos. At gayon din ang kapatid na Antilili Borromeo ng Nagilian, Isabela. O aming Ama at aming Panginoong Diyos, patuloy po ninyo na ang mga anak mong ito na aming nabanggit, at gayon din lahat po ng merong karamdaman, Panginoong Diyos, ay dulutan mo, Panginoon, ng lubos na kagalingan at kalakasan, na lalong mapaayos, Panginoong Diyos, ang kanilang mga kalusugan at pangangatawan, at sa kanilang mga financial need, Panginoon, even spiritual need, Panginoong Diyos, marapatin po ninyo, Panginoon, na ipagkaloob sa kanila. Panginoon, gayon din po ang mga maraming tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, ang update ngayon, umabot po ng total cases na 420,614. At sa buong mundo, kasamang Pilipinas, ay pumalo na po ng 59,483,341. Lord Jesus Christ, nilalapit po namin sila, bahagi ng ministeryong pinagkatiwala mo sa amin. Paramdam, Panginoon, sa bawat isa sa kanila, saan man sila naroon sa buong mundo ito, sa hospital man, quarantine facilities, diba, nasa loob ng tahanan, ang mga tugan ng pamilya, at gayon din ang mga medical essential frontliners, at ang lahat ng mga churches, church workers, at mga kanib na nananalangin, Panginoon. Makamtan nila, Panginoong Diyos, ang total healing and recovery, good health and wellness, Panginoong Diyos. At gayon din po, na matugunan din ang kanilang mga financial need, Panginoong Diyos. Palain lahat po na kinakasangkapan niyo, Panginoon, sa tagumpay ng pangangaruga sa kanilang lahat, Panginoon, at maging sila na kung saan ay nawalan ng mahal sa buhay sapagkat sila'y yumao dahil sa COVID-19. Ang iba ay sa ibang kadahilanan. At sa Pilipinas ay Umabot na po ng 8,173 na total updates ng total deaths. At sa buong mundo, Panginoong Diyos, ay umabot na po ng 1,401,457 kasama na po ang Pilipinas. E amin lahat, Panginoong Diyos, ipinagkakatiwala sa inyong kamay, Panginoon. Ang kanilang mga katawan, espiritu at kaluluwa ng bawat yumao, Panginoong Diyos, sa inyong pangangalag at paghahari sa kanila dyan sa iyong kaharian. Kakibat namin din pong ipinagkakatiwala lahat po sila ng mga bereaved families na sila po'y palakasin, sila po ay dulutan ng kagalakan. Gayon din ng inyong pagkalinga, kaaliwan sa pamagitan ng inyong Santong Espiritu at gayon din ng inyong mga salita. At kanilang paniwalaan, ang iyong pangako ng pagkabuhay na maguli at buhay na walang hanggan, Panginoon. Pagpalain mo sila, Panginoong Diyos, sa kanilang mga buhay at matugunan din ang kanilang mga pangailangan sa araw-araw. Aming Ama at aming Diyos, tulungan din po ninyo lahat po ng mga merong problema sa panahon na ito na pinagdadaanan. Tulad po ng kapatid na Chingoksan dyan sa Cebu, Visayas. Kayo pong nakakatalos ng kanyang pinagdadaanan na problema, Panginoong Diyos. At sa lahat pa, na mga merong mga dalahin, Panginoong Diyos, tulungan mo sila lahat. Provide mo, Panginoong Diyos, ang inyong pag-iingat, ang inyong proteksyon, ang inyong inspiration, ang inyong pagpapalakas at gayon din sa mga kaukulang tamang solusyon, Panginoon, sa mga problemang ito. At maging sila na nakakaranas ng anxieties, depression, sa pag-iisip, gayon din sa damdamin, tulungan mo sila, Panginoong Diyos, na kanilang mapagtagumpayan at mapalakas sila. Sa mga walang trabaho, tulungan mo sila, Panginoong Diyos. Sa mga lugmok ng buhay, katulad po ng lahat ng binagyo na baha, mga nasiraan ng bahay, nawalan ng mga kagamitan, mga nagkasakit, gayon din sila na namatayan at nalunod. Panginoong Diyos, gayon din ang mga nasirang mga pabukirin, palayan, gulayan. Gayon din ang mga farm, Panginoon, na mga hayop, O Diyos. At gayon din, Panginoon, na kung saan magpanggang sa ngayon ay abala sila sa paglilinis, pag-aalis ng putik sa mga daan at gayon din sa loob ng kanilang mga bahay. Lord, tulungan mo sila, Panginoong Diyos, na makabangon. Kaya nga patuloy po namin ay sinisigaw, bangon Cagayan, bangon Isabela, bangon Marikina City, Rodriguez, Rizal, Montalban, Rizal. Gayon din dyan, meron din lugar sa bandang Quirino Province. Gayon din sa Aurora Province, meron din lugar at gayon din ilan din lugar sa Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, at gayon din, Panginoong Diyos, sa bandang Southern Luzon, katulad po ng Catanduanes, ng Albay, Camarines Norte, Sur, yes, Bicol, dyan sa bandang Bicol, at ilan din dyan sa bandang Marinduque, Occidental Mindoro, at gayon din meron din ilan sa Cavite, Laguna, gayon din sa Rizal, lalo na sa bandang Real at Impanta. O Panginoong Diyos, tulungan mo sila na makabangon sa madaling panahon. At pagpalain mo at pangunahan lahat po ng mga rescuers, lahat po, Panginoon, ng mga frontliners, Panginoon. Lahat po, Panginoong Diyos, ng mga kababayan namin na individual, pamilya, NGOs, at gayon din mga private, Panginoon, at gayon din mula sa government, sa mga kagawaran, institution, agencies, Panginoong Diyos, na tumutulong. at nagpro-provide ng pangangailangan at maging sahanay ng mga churches sa pangunguna ng mga church workers. At mga kaanib, Panginoong Diyos, ay pagpalain po ninyo lahat ng magkalakip-lakip, Panginoon, na maging daluyan ng bayanihan para sa pagdangon at pagangat ng lahat ng mga naapektuhan ng kalamidad, Panginoong Diyos. And of course, we include, Panginoong Diyos, the flattening of the COVID-19, Panginoon, the global pandemic, O Diyos, and its total, complete elimination, Panginoon. In due time, the soonest time, O Lord Jesus Christ, mangyari lamang. Di lamang sa Pilipinas, kundi sa lahat po ng bansa, sa buong mundong ito, Panginoong Diyos. Pagpalain niyo lahat ang mga pamunuan ng bawat bansa, Panginoon. From the national down to the local, Panginoon, mga LGUs in the region, in the provinces, cities, and municipalities, barangays, bawat pamilya, bawat mamamayan, different sectors, Panginoong Diyos. Pagpalain po ninyo lahat, Panginoon. Lord Jesus Christ, panalangin din po namin, Panginoong Diyos, na kung saan ay sa maraming mga problema ng bayan, Panginoon, sa larangan po ng politika, gayon din sa larangan ng ekonomiya, sa larangan po ng mga nangyayaring mga katiwalian, gayon din sa mga krimen at sa mga nangyayaring insurgency, terrorism, Panginoong Diyos, at gayon din po sa mga human trafficking, at gayon din po, Panginoon, sa paglapastanganan sa environment, kalikasan, gayon din po, Panginoong Diyos, sa illegal drugs, sa problema ng poverty, at sa lahat pa, Panginoong Diyos. Dalangin po namin na malagpasan ang lahat na ito. Dalangin po namin na masolusyonan ang mga ito, Panginoong Diyos. At gayon din, Panginoon, na mangyari po ang tunay na espiritu at diwa't kapahayagan, Panginoon, ng spiritual revival and reawakening, Panginoong Diyos, sa bawat tao, Panginoon, at sa bawat dako, Panginoong Diyos, sa bawat bansa at sa buong daigdig, Panginoon, including dyan sa mga kaganapan sa West Philippine Sea, South China Sea, at gayon din dyan sa bandang Saba, Panginoong Diyos, at sa lahat pa. We pray, O Lord Jesus Christ, for a lasting peace. We pray for the reign of your kingdom, and of course, with justice. At gayon din, Panginoong Diyos, na makapamumuhay kami ng maayos, masagana, walang banta, walang kinakatakutan. And may we experience, O Lord Jesus Christ, the new earth and the new heaven, Panginoon, na Ikaw lamang makapagbibigay nito, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, sa lahat po ng inyong pag-iingat, pagliligtas sa amin sa araw-araw at sa tuwi-tuwi. Salamat po sa mensahe ng buhay. Salamat po sa inyong pagtitiwala sa amin. Salamat po, O Diyos, sa inyong kabutihan, sa inyong dakilang katapatan, sa inyong pagtugon sa lahat ng aming mga pangailangan at sa lahat ng inyong pagbibigay ng maayos na kalusugan. At gayon din, Panginoon, sa mga pangkabuhayan at mga ministries na aming pinagkakaabalahan sa panahon na ito, Panginoong Diyos. Gamitin po ninyo kami, Panginoon, para sa kapayapaan, para sa kaligtasan, at para po sa ikabubuti at ikaangat ng bawat isa, Panginoon, saan man dako. Lord, maraming salamat po sa inyo sa Total Recoveries na update, Panginoon, sa Pilipinas na umabot po ng 386,604. At gayon din sa total recoveries, Panginoon, sa buong mundo kasamang Pilipinas na umabot po ng 41,129,320, Panginoon, na kabuuan. Salamat po sa inyong kagilagilalas na pagkilos himala. Salamat po sa lahat ng inyong mga kinasangkapan, Panginoong Diyos, at dalangin po namin na tuloy-tuloy na po ang kanilang paggaling at hindi na po mag-recur ang COVID-19 sa kanilang mga katawan, Panginoong Diyos. Pagpalain ng kanilang mga pamilyang kinabibilangan, pagpalain mo, O Diyos, ang kanilang pangangailangan sa araw-araw at maging sa tuwi-tuwi. Aming Ama at aming Diyos, pinapanalangin namin maging ang aming mga personal and family prayer requests, Panginoong Diyos, sa pagkakataon na ito. Naniniwala kami, Panginoon, na merong kang magagawa. Naniniwala kami, Panginoong Diyos, that you are indeed our comfort, our strength, our rock and salvation, our good provider, at gayon din our good shepherd, Panginoong Diyos. Kaya nga po, nais po namin na sa inyo ay ibalik ang lahat ng kapurihan, ng pasalamat, walhati, karangalan, pagpupugay sa inyo at maging ang kapangyarihan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu, lahat po ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoong Diyos. Yes, Amen sa Panginoon. Palapakan po natin lahat po ng mga pinagaling ng ating Panginoong Diyos. Hallelujah at praise the Lord. At gayon din po na palapakan natin lahat po ng mga patuloy na kinakasangkapan ng ating Panginoong Diyos sa iba't ibang mga frontliners, mga institusyon, lalo na mga pag-aamutan, mga churches, mga iba't ibang mga kagawaran, departments, agencies, commissions, and even in the private world, at gayon din sa mga individual na sama-samang pagkilos. Yes, palakpakan po natin na lahat at purihin natin ang Panginoong Diyos sa tigit sa lahat ay walang iba kundi ang ating nag-iisang Diyos na naig sa pamagitan ng Kristo at gayon din ang kanyang mga salita, gayon din ang kanyang banal na Espiritu. Yes, palakpakan natin siya ng tunay at wagas. Hallelujah at praise the Lord. Purihin natin ang Panginoon. At gayon din lahat ang kanyang mga angheles. Palakpakan natin. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos. Hallelujah. At praise the Lord, at tunay naman na napakabuti ng ating Panginoong Diyos. Yes, tayo po ay dumako sa ating mga ibang mga gagawin sa panahon na ito. Yes, ang Ride On Ministry patuloy po na nangungumusta sa bawat isa sa inyo. Kumusta pong buhay ninyo? Kumusta bang pamilya ninyo? Kumusta bang kalagayan ninyo? Kumusta ba yung mga pinagdadaanan nyo araw-araw? At kumusta ho ba ang inyong mga kalusugan? At natutugunan ba inyong mga pangailangan sa araw-araw? Yes, puri ng Panginoon Diyos, at thank you so much for your continuing of being a part of this Ride On Ministry, especially this episode 253. Yes, salamat po sa inyong mga pag-like, sa inyong mga pag-comment, sa inyong mag-follow sa ating page, at gayon din sa inyong pag-share sa episode ng Ride On Ministry and other episodes. Thank you very much sa pagdubilo kayo na pagpalain ng ating Panginoong Diyos. Yes, muna sa ating kapatid na top fan dyan sa bandang hello dyan sa bandang Dubai. Kumusta kayo mga Pilipinos dyan, at God bless yes, Lay Minister Leonora Datu and family, at pagpalain ng Panginoon ng iyong ministeryong ginagampanan. Palakpakan po natin sila lahat dyan sa Dubai. Yes, at Datu family. Hallelujah at praise the Lord. Ang kanyang comment ay maraming salamat po Panginoon sa panibagong araw na kaloob po ninyo. Good morning po Bishop and Ate Jean. Yes, maraming salamat gayon po sa inyo, at tunay nga at nakikita ko yung sinag ng araw sa labas, at purihin natin ang Panginoong Diyos. At kinimula sa ating kapatid na yes, educator Jocelyn Makatuggal Baklig dyan sa bandang Barangay Kabkaben ng Maribelas, Bataan. Yes, Jesus the Living Water Methodist Church. Misis ng ating napakasipag at napakagaling na pastor natin, Reverend Alex Baklig. Yes, shout out to Bidjan at pakiingat po kayo, at God bless Baklig family and of course your ministry and leadership to the church and community. Palakpakan po natin sila lahat dyan, Baklig family. Ang comment niya, a blessed Tuesday to everyone. Yes, thank you very much at gayon din po sa inyo, at gayon din po ang added comment from her. Good morning Bishop and Ate Jean. Yes, thank you very much. At gayon din po lahat po sa inyo dyan. At gayon din po ang added comment siya, Ride On the Ministry is a blessing to everyone who watches. Yes, to God be the glory. At purihin natin ang ating Panginoong Diyos. At gayon din po mula sa ating kapatid na yes, Betty Jane Osalia Bersosa. Yes, kumusta kayo dyan sa bandang Ilagan City, yes, Isabela. At kumusta pong kalagayan nyo dyan? At pakiingat po kayo at sabihin po natin lahat. Bangon Isabela, yes. Bangon Cagayan. Bangon Luzon. Bangon Pilipinas, yes. Puri ng Panginoon at God bless Rosalia Versosa family. Palakpakan po natin sila lahat dyan, yes. Buong Luzon, Cagayan Valley. Ang kanyang comment, good morning po Bishop, Lito, Ate Jean, and to everyone. Yes, thank you very much at gayon din po lahat po sa inyo dyan. Thank you po sa mensahe ng buhay at panalangin. Welcome to God be the glory. Ingatan at pagpalain po kayo lagi ng Diyos. Amen sa Panginoon. Maraming salamat po at ganyan po sa inyo at ingatan kayo pagpalain ng Panginoon lagi-lagi. At ganyan po mula sa ating kabatid na Chie. Parang nakaka-relate ako sa mga emojis na yan na talaga naman na-inspire ako sa mga rainbonic, colorful emojis na yan na iba't ibang klase, yes. And shout out to Lubijan sa bandang Cebu, kung tama ko, Visayas, yes, pakingat kayo dyan. Yes, kapatid na Achi, ang kanyang comment, good morning Bishop, palakpakan po natin sila lahat dyan sa bandang Cebu, Kabuuan ng Visayas. Yes, yan ang Panginoong Diyos at lady, nalalong dumamoy ang emoji na yan. Yes, ang kanyang added comment, good morning all. Puri ng Panginoong Diyos, palakpakan natin sa napakagandang mga emoji na yan. Hallelujah. Yes. Ibig sabihin na ay malapit na po ang celebration natin ng Pasko, di ho ba? Aba, pag dumating mga ka-guys, mga Panginoon, sa harapan ng ating Panginoong Diyos, pagdating ng linggo, ayan, simula na ho, maririnig nyo na yung mga awiting, mga pang-adbyento at pamasko. Kaya pag matunghayan nyo na umaawit ako ng pang-adbyento at Pasko, ay makisabay po kayo. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos at ganyan po na sa ating kapatid na di ko nisirot Tomikos. Yes, mula sa Bagoong United Methodist Church, Bayan ng Linamon, Lanao del Norte, Mindanao. Shout out all dyan sa kabuuan ng Mindanao. Yes, God bless Tomikos family and of course your ministry and leadership to the church and community. Palakpakan natin lahat dyan sa Mindanao, Tomikos family. Hallelujah and praise the Lord. Ang kanyang comment ay good morning Bishop Lito Pangonan, Ma'am Jean. Yes, thank you very much and to everyone watching your Ride On Ministry. God bless po. Birthday greetings. Yes. Natin napakasipag na nag-regreet ng birthday. Yes. Diyan sa Mindanao. Sheila May Biliran. Yes. Joff Biliran. At gayon din si Wedaan to Pastor Rodrigo Ilopre. And Mama Jean Kamingawan Jr., may God bless their lives mightily. Amen. Thanks, Bishop. Yes, we are indeed extending our manifold gratitude and greetings sa mga birthday celebrants na ito dyan sa bandang Mindanao at tayo po'y manalangin. Aming Ama at aming Diyos, sa amin pong inilalapit na mayroong kagalakan, pagpapasalamat at pagtatalaga, Panginoong Diyos, lahat po ng mga kapatid na ito, Sheila May Biliran. Gayon din, Panginoong Diyos, ang kapatid na Job Biliran at gayon din ang kapatid na Wede and to Pastor Rodrigo Ilopre and Mama Jen Kamingawan Jr., aming Ama at aming Diyos, dalos mo ang kalagayan po ng mga kapatid na ito dyan sa bandang Mindanao at dalangin po namin, Panginoong Diyos, ang pinakamabuti at pinakamainam, Panginoong Diyos, na inyo pong regalo sa kanila, sa kanilang napakahalagang birthday sa araw na ito, Panginoong Diyos. Pagpalain mo ang kanilang mga buhay na kanilang pinagpapasalamat sa ngayon at gayon din kaakibat ang kanilang mga pagtatalaga. At marami pa, O Diyos, na dumating na taon na kanilang isa-celebrate, Panginoong Diyos, na lipos ng kanilang mga pagpapasalamat at pagtatalaga ng kanilang mga buhay, pamilya at pinagkakabalahan. At gayon din, Panginoong Diyos, na kung saan ay lipos ng inyong pag-provide, Panginoon, sa lahat po ng kailangan nilang mga blessing, Panginoon, kalakasan at gayon din ang kanilang paglagong espiritual. At gayon din, Panginoong Diyos, na tuloy-tuloy po na maayos po ang kanilang mga kalusugan. At gayon din, Panginoon, ang kanilang mga nais na ma-achieve pa. sa kanilang buhay, para sa pamilya, para sa ministeryo at paglilingkod ay marapatin niyo, Panginoong Diyos, na kanilang ma-realize. Aming Ama at aming Diyos, umaasa kami na sila po ay pagkalooban mo lagi ng maayos na kalusugan at mabuting pangangatawan, Panginoong Diyos. In the mighty name of Jesus Christ, yan po ang aming panalangin para sa lahat po sa kanila. Lahat ay magsabi ng Amen. At Amen sa ating Panginoong Diyos. At awitan sila ngayon. Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa inyong lahat. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, Sheila May Biliran, Joe Biliran, wedan to Pastor Rodrigo Elopre Mamchin Kamingawan Jr. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yes, happy birthday. Palakpakan po natin lahat po ng mga nagbe-birthday dyan sa bandang Mindanao. Yes. At hindi po na-cheer natin ang kanilang mga pamilyang kinabibilangan. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, puri ng Panginoon at... please extend my regards sa kanilang lahat, kapatid na Diconis Ruth Tumicos. Ano kaya ang kanilang mga handa, kapatid na Diconis Ruth Tumicos? Yes, ano mang handa yan? Yes, ito na yung pinakamaraming rainbow colorful emojis. Yes, puri ng palakpakan naman natin. Yes, Aji, Cebu, Visayas, hallelujah, at praise the Lord. Malapit na talaga, malapit na ang Pasko. Purihin natin ang Panginoong Diyos, bagaman Pasko na rin ngayon. Ang kanyang added comment, thank you for the prayer. God bless your family and all. Yes, purihin ang Panginoong Diyos at gayon din sa iyo. Welcome at purihin natin ang Panginoong Diyos at Merry Christmas po sa inyo lahat. At purihin natin ang Panginoong Diyos at gayon din po na sa ating kapatid na yes, brother George Paning Bataan, yes, nice to meet you in this live streaming ministry. How are you and kumusta ang iyong pamilya? At ikaw ba ay taga dyan sa bandang Tarlac City, Tarlac? Tama ba ako, kapatid na George? Yes, ikaw ay mula dyan sa Tarlac City, Tarlac. At shout out to all of dyan sa bandang Tarlac. At pakaingat kayo dyan at God bless Paningbatan na family. Yes, ano bang mga pinagkakabalan nyo dyan ay pagtagumpayin kayo ng Panginoon. Palakpakan po natin sila na dyan at Paningbatan family. Hallelujah, praise the Lord. Ang kanya pong comment ay amen po, Bishop. Yes, amen sa ating Panginoong Diyos. Salamat po. At hindi po lang sa ating kapatid na top fan Lemisel Leonardo Dato added comment, Bishop. Si Chingoksan po, si Achi, yes, purihin ang Panginoong Diyos. At saan kaya hinugot yung pangalan na yan? Achi, yes. Purihin, hindi naman siguro yung Achi, ano po. Yes, purihin ang Panginoong Diyos at nagpalit po siya ng account name dahil po sa problema niya. Yes, panalangin po ulit siya na magkaroon ng peace sa puso at isipan. Yes, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray and intercede of this prayer of Lay Minister Leonora Dato for the general welfare of Sister Achi, Panginoong Diyos, for him to experience the fullness of your peace and of your joy, Panginoong Diyos, na siyang manaig sa kanyang puso, sa kanyang isipan, at sa kanyang buong pagkatao, at gayon din sa kanyang buong pamilya. And of course, we entrust to you for the soonest solution of whatever problem is this, O Heavenly Father. But we request, O Lord, for the sustainability of your strength, your guidance, your words, your comforting love na sumakanya. In the mighty name of Jesus Christ, lahat ay magsabi ng amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Kaya kapatid na Achi ay maniwala ka, malalagpasan mo yan. God is good all the time, all the time. God is good. Yes, purihin ng Panginoong Diyos at thank you so much for that info, kapatid na Lemisel Leonardo Dato. At ganyan pala sa ating kapatid ni Sir Tomicos, added comment, amen, glory to God. Yes, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Yes. At ganyan pala sa ating kapatid na Achi, yes, added comment, salamat Sister Yonora. At meron pa rin kasamang 246 beautiful reddies and oranges sa colors. Purihin natin ang Panginoong Diyos, yes. Mula sa ating kapatid na educator Jocelyn Makatugal Baklid, added comment, yes, thank you Bishop sa araw-araw na mensahe na nagbibigay sa amin ng inspiration na magpapatuloy na manalig sa ating Diyos, nagbibigay ng tibay ng pananampalataya. Yes, praise the Lord at hallelujah. Palapakan natin ang Panginoong Diyos sa very encouraging comment. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos at patuloy po tayo na magpalakasan sa araw-araw at kain sa masatiwitwina. Yes, added comment from her. Ride On Ministry, an instrument of God in spreading the gospel. Yes, amen sa ating Panginoong Diyos. At tunay nga po na patuloy po tayo nakasangkapanin ng Panginoong Diyos sa lahat po ng pagkakataon saan man tayo dako naroroon. Kaya nga ho ay maaari tayong kasangkapanin ng Panginoong Diyos sa iba't ibang kaparaanan ng ministry and mission na maaari nating gawin. Yes, added comment pa ng ating kapatid na educator Jocelyn Makatugal Bakling, sinusubaybayan tayo ng Diyos. Yes, exactly. At yan ay makakasiguro tayo na lagi ang subaybay ng ating Panginoon sa lahat sa atin. And of course, mula sa ating kapatid na Beth L. Galiebo. Yes, kumusta kapatid na Beth? Kumusta ang iyong buong pamilya? Kumusta ng iyong mga pinagkakabalan sa buhay sa araw-araw? At ikaw ba ay mula dyan sa bandang Kawayan City, Isabela? Tama ba ako kapatid na Beth? How are you related to Reverend Hilario Galiebo? Yes. Please extend my regards to all of you. At shout out ulit dyan sa bandang Kawayan City, Isabela. Malapit lamang kami dyan, San Mateo Isabela. At pag pumunta ka dyan, nandyan yung SM City sa Kawayan City. Yes, lalampasan lamang ang Kabatuan, yes, gayon din ng Luna, pagkatapos ay Kawayan City na. Yes, purihin ang Panginoong Diyos. At palapakan po natin lahat sila dyan sa Kawayan City, Isabela. Hallelujah, praise the Lord. Yes, bangon Isabela, bangon Isabela, bangon Cagayan. Yes, ang kanyang comment, good morning Bishop. At also to our Ka-Ride On and Bishop family, yes, thank you very much at good morning din at pakaingat po kayo lagi dyan. Yes, kumusta kapatid na Carolina Tolentino Garcia? Yes, tubong dinalupihan Bataan pero sila po ay dyan sa bandang Cainta Rizal at sila po ay mula sa United Methodist Church. Kumusta po kayo dyan sa bandang Rizal? Kumusta ba kayo ng panahon ng bagyo at kumusta ba ang inyong church dyan? At God bless sa Garcia family at palakpakan po natin lahat sila dyan sa bandang Cainta Rizal, Garcia family. Yes, purihin ang Panginoon Diyos at sa Bangon Rizal. Yes, purihin ang Panginoon kanyang comment. Good morning po, Bishop. Thank you very much and same to you all dyan. At dito mula sa ating kapatid na top fan, yes, Brother Ernel dyan sa United States of America. Every state, every nation. Yes, purihin ang Panginoon Diyos at shout out love dyan. At pakiingat po kayo dyan. Kumusta ang mga nakalipas na lakad mo? At ang kanyang comment ay, good evening po, Bishop. Yes, gabi po dyan. Thanks for the travel mercies. Prayer last Friday. I arrived safely here in Antigua and Barbuda. Our Lord Jesus Christ is truly everywhere. God bless po. Yes, puri ng Panginoong Diyos at maraming salamat. Saan ba dako yang binabanggit mo na Antigua at Barbuda, kapatid na Brother Ernel, every state, every nation? Party ba dyan ng United States of America o yan ay party ng Africa o wherever? Yes. This extreme regards your family. Palapakan po natin sila na dyan sa United States of America, Brother Ernel and family. Yes, puri ng Panginoong Diyos. At kinimula sa ating kapatid na top fan, Agnes Aquino Javier. Kumusta ang buhay dyan sa bandang Santa Teresita, Cagayan Valley? Yeah, sila po mula sa United Methodist Church at God bless Javier family. Pakaingat po kayo dyan, pagpalay lagi ng Panginoon at palapakan po natin sila lahat dyan, Javier family. Yes! Ang kanyang comment ay amen, na meron kasama po na yes, emoji ng pink color na puso. Yes, at meron mga nakapalibot na ilang mga, yes, blue color na stars. Yes, sama na po at puri ng Panginoon. At ganyan mo lang sa ating kapatid na tapan, yes, kapatid na Lydia Briones. Diyan sa bandang Sampaloc, City of Manila, Metro Manila. Pero sila po ay tubong Asinggan na Pangasinan. Yes, kumusta ang buhay? Kumusta na yung mga kabuhayan ninyo at kumusta na yung resort ninyo dyan sa bandang Pangasinan? Yes. Sana'y laging maging malusog at maayos ang inyong mga kalusugan dyan. At shout out to love dyan at God bless Briones family. Palakpakan po natin sila lahat. Ang kanyang comment, good morning Bishop. Maraming salamat po at guiding po lahat po sa inyo dyan. At hindi mo lang sa ating kapatid na Teresita Herman. Yes. Kumusta ang kalagayan nyo dyan sa bandang Baguio City, Benguet Province, Region 1? At shout out dyan at God bless Herman family. Palakpakan po natin sila lahat dyan. Pagin natin po naman din sa tunga naman na namimiss natin ng mga strawberry, mga patatas at gayon din ng mga broccoli at mga ibang mga kagulayan dyan. Yes, at gayon din na namimiss natin yung simoy ng hangin dyan na malamig at gayon din nagyayelo na hoba dyan sa bandang Baguio City. Kailan ka tayo makakabalik dyan sa Baguio City? Yes, puri ng Panginoong Diyos at ang kanyang comment ay, happy blessed Tuesday morning, Bishop and family. God bless to all. Yes, with the emoji of prayer, heart, and kaway-kaway. Puri ng Panginoong Diyos, palapakan natin muli ang taga Baguio City. Yes, ng family at gabi mo lang sa ating kapatid na yes, Eva Fe Gabrilio Palaming. You are a member of yes, Marvelous Faith Methodist Church ng Calamba City, Laguna. Tama ba ho ba ko? Yes, hindi ka makalimutan sapagat ikaw po yung napakagaling na magluto at merong karinderya. Pero sila po yung mula sa Pangasinan po rin ng Panginoong Diyos. Shout out to dyan sa bandang Calamba City, Laguna. And God bless Palaming family and extend regards to the church, especially to Reverend Rodante Bamba and family. Palakpakan po natin sila lahat yan. Hallelujah! Ang kanyang comment ay, good morning Bishop, Litangonen and family. Thank you very much and same to you all dyan. At din mula sa ating kapatid na Felipe Satorno. Kumusta po kayo dyan sa bandang Maria Aurora Methodist Church, Maria Aurora, Aurora Province. Pag-iingat po kayo at please extend my regards to the mayor at gayon din ang ating gobernador dyan. Yes, purihin natin Panginoong Diyos, Gobernador Oliveras. Yes, Noveras. Yes. At ang kanyang comment, magandang buhay, Bishop Litangonan, God bless to all. Aim Pilipinas, ang Iglesia Methodist sa Pilipinas, thank you very much and same to you dyan. Palakpakan naman natin sila lahat dyan. Hallelujah, praise the Lord, Aurora Province. Puri ng Panginoon, salamat po sa emoji of prayer, reminding us to pray always. At ganyan po lang sa ating kapatid na yes, Teresita Herman added comment, amen and amen sa Panginoon. Yes, with emoji of prayer. Thank you very much. At talaga naman, amen at amen sa ating Panginoong Diyos. At ganyan po lang sa ating kapatid na yes, added comment from Educator Jocelyn Mugatugal Baklig. Amen. Yes, amen sa ating Panginoong Diyos. At ganyan po lang sa ating kapatid na yes, Carmelita Kapuli. Yes, kaanib po ng yes, Beps Methodist Church ng Maribelos sa Bataan. Yes, kumusta ka bigay dyan at shout out to dyan at purihin natin ang Panginoong Diyos at God bless Kapuli family. Hallelujah at praise the Lord. At ganyan ang kanyang comment ay blessed Tuesday, Ride On Ministry. Yes, purihin ang Panginoong Diyos at sana po ay matapos yung Yung project, incoming project na mahabang tulay from Naik, Naik Cavite to Maribeles Bataan na tulay. Ano po? Dadaanan yung dagat. Sana matuloy yan at purihin natin ang Panginoong Diyos para sa kanon ay mabilis na yung pagpunta dyan sa Maribeles Bataan. Hallelujah, praise the Lord. At hindi po na sa ating kapatid na Beth El Gallebo, added comment, pakipati rin Bishop ang aking kapatid na si Eddie Gallebo, nasa Ilocos po Bishop, hindi pa nakauwi mula po nag-COVID po, God bless po. Yan, birthday niya po ngayon Bishop, yes, purihin ang Panginoong Diyos at baba mo ng konti, yes. Kung nakikinig ka man, kapatid na Eddie Gallebo, matagal ka nang hinahanap ng iyong kapatid na si Beth Gallebo dyan sa Kawayan City. At birthday mo pala ngayon, kaya ikaw ay aming kakantahan at ipapanalangin. At kung nakikinig ka man, ay dulutan ka ng Panginoong Diyos ng kagalakan. Aming Ama at aming Diyos, pagpalain mo ang kapatid na Eddie Gallebo na nandyan sa bandang Ilocos. Panginoong Diyos ay kaarawan po niya ngayon at dulutan mo siya, Panginoong Diyos, ng kagalakan. Gayun din, Panginoong Diyos, na kung saan ay hindi po siya makalimot na magpasalamat, magtalaga ng kanilang buhay sa iyo. At umasa kami, Panginoong Diyos, na pagpalain mo siya sa kanyang kalalagayan kung saan, Panginoong Diyos, ay na-lockdown siya dyan sa Ilocos, Panginoon. At hindi pa siya nakakauwi, Panginoong Diyos. Mula nung siya ay nag-COVID, Panginoon, at matagal na siyang hinahanap, Panginoong Diyos, at namimiss. Dalain po namin, Panginoong Diyos, na ikaw po ang siyang patuloy na magpala sa kanya, Panginoong Diyos, at siya po ay makalaya sa COVID-19 at dulutan mo siya, Panginoong Diyos, ng lubos na kagalingan at kalakasan, Panginoong Diyos. Maayos na kalusugan at pangangatawan, yan ay bilang handog mo, Panginoong Diyos, sa kanyang birthday sa araw na ito. And more birthdays, Panginoon, na darating sa kanyang buhay, na lalo kanyang ma-appreciate, na lalo kanyang masampalatayanan, Panginoong Diyos, at pagpalain mo rin, Panginoon, ang kabuuan ng Gallebo family, Panginoon, sa araw-araw at sa tuwi-tuwi na Panginoong Diyos. Wan, Apo Diyos, parukpok mo, katakakwada, Apo, iti nabaknang, kan aglaylayos, Apo Diyos, nga kinamanagayat mo, kan kadagtiparabor mo, nga iso nga ititid mo, kanyana, kan tipamilyana, kan tisuamin, Apo Diyos. Kataglalo, Apo Diyos, nga mariknana iti tiragom, iti panangtartarabay mo, kanyana, Apo Diyos, kat malasatan na amin nga sa gubanit itibyan. Wana po Diyos, ragsak mi nga makiselebrar iti pagkasangay na. Itinagan mo, Jesus. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Alam niyo po, nakakailokano tayo pag Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Eddie Boy Gallebo. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you. Yes, hallelujah sa ating Panginoong Diyos at kapatid na Beth Gallebo. Huwag ka nang umiyak at sa madaling panahon ay makakauwi na ang iyong kapatid na Eddie Boy Gallebo. Kaya palakpakan naman natin ang birthday celebrator Eddie Boy Gallebo at gayon din na kung saan ipabatid po natin ang ating cheer sa buong kanilang pamilya. Yes, hallelujah, praise the Lord. Yes, po yung Panginoon. At ganyan added comment from Sister Beth Gallebo. Yes, birthday niya po iyon, Bishop. Yes, nabasa ko na pala yan. Yes, puri na Panginoong Diyos. At tunay nga naman ang birthday niya. At ganyan mula sa ating kapatid na Tapfan, yes, Weng Gallebo. Kumusta ka na kapatid? Weng Kiamko. Yes, sorry. Weng Kiamko. Yes, kumusta na kapatid na Weng dyan sa bandang Riyadh, Saudi Arabia? Kamusta ng pamilya mo dyan sa Batanga? Princess Orduhan ng Nara, Palawan. Yes, pakaingat ka. At salamat doon sa iyong isinend na YouTube na ikaw ay umaawit. Yes, praise the Lord. At singer ang ating kapatid na Weng Kiamko. Kaya po rin ang Panginoong Diyos. And shout out to dyan ang mga Pilipinos. God bless Kiamko family. Palakpakan po natin sila lahat dyan sa bandang Riyadh, Saudi Arabia. At gayon din dyan sa Nara, Palawan. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, tuloy natin ang Panginoon. Ang kanyang comment ay, good morning everyone. God bless po. Stay safe. Amen. Yes. Salamat po at gayon din po mula sa inyo dyan lahat. At ibala sa ating kapatid na, yes, Brother Ricardo Latawan, ang ating napakasipag na lay worker natin. Purihin natin Panginoong Diyos. At kumusta ang Latawan family? At kumusta ng inyong pinagkakabalahan dyan? Kumusta ng ating church dyan, ng Pilipinas? Dyan sa bandang Mariberas, Bataan. At guys din ang inyong paaralan dyan. Yes, please extend my regards to all of you, to your family. God bless Latawan family. At naway ay maalis na yung COVID-19 dyan sa bandang Mariberas, Bataan. At sa kabuuan ng Bataan. At gayon sa lahat ng mga probinsya. Yes, palapakan po natin sila lahat dyan, Latawan family. At ang kanyang comment ay, amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Yes, amen sa ating Panginoong Diyos. At giti mula sa ating kapatid na, yes, Nanay Minda Way Biliagas. Kumusta ho kayo? Kumusta na ho ang senior citizen? Ito ho ay mother-in-law ng ating Reverend Rodel Serrano. Yes, administrative pastor ng New 418 Methodist Church. Yan sa bandang sa Barty Road ay corner Yakal Street ng Camarin, Calaucan City, Metro Manila. Yes, shout out to Jan at God bless Villegas family and God bless Serrano family and all families ng congregation dyan. At padakpakan po natin sila lahat dyan. Yes, hallelujah, praise the Lord. Yes, purihin ang Panginoon Diyos at gatin ang kanyang comment. Thank you Lord Jesus Christ for giving us your servant Bishop Lito Tongonan. He is such a faithful and devoted servant of God. God bless you po. Well, thank you very much. At purihin natin ang Panginoong Diyos. At pakaingat po kayo dyan. Thank you for that commending comment. Yes. At gayon din patuloy po tayo nakasangkapanin ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw at maging sa tweet-tweet na. Yes. Added comment from Deaconess Ruth Tomicos. Thank you po. Yes. Welcome po. At gayon din po sa ating susunod na kapatid na kung saan ay nagpabot din ang kanyang comment. Yes. Mula sa ating kapatid na, yes, kumusta kapatid na Nelda Nunan from City of Balanga, Bataan. Kumusta ang buhay? Kumusta ng kapatid na Remigio Nunan? Kumusta ng kanyang kalagayan? Yes, shout out to Lubigian at God bless Nunan family. Continuing healing mula sa ating Panginoon para po sa inyong husband. Yes, palakpakan po natin ang Nunan family. Ang kanyang comment, magandang umaga po sa ating lahat at sa inyo, Bishop and family. Thank you po araw-araw na panalangin nyo sa aking asawa. Saktong 1 taon na po mula na-stroke siya. Yes, naunawaan po natin yan. Thank you so much at magandang umaga po rin po sa kanya. Huwag po tayong titigil na mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Yes, na ilalapit siya lagi-lagi sa ating Panginoon. An added comment from her. Yes, sana po patuloy niyo pa din siyang ipanalangin. Ganun pa din po siya. Laging tulog. Bihira pa din po dumilat mga mata niya. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Yes, into thy hands, O Heavenly Father, we indeed entrust and commit the life of, yes, Brother Emilio Nunan, for your loving care and sustenance of his strength and blessing. And of course, the healing na kailangan po niya sa panahon na ito at gayon din sa mga darating pang mga araw. And may you continue to bless the Nunan family at matugunan din ang kanilang mga pangailangan sa araw-araw at maging sa spiritual. In Jesus' name, we pray. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Yes, amen sa Panginoon. At salamat po sa lahat po ng mga nag-comment. At gayon din sa lahat po ng mga mag-comment after this live streaming. Yes, gayon din ating pong i-acknowledge sa mga kapatid natin na kung saan ay nakabahagi din sa ating episode 253. Di man sila nakapagpaabot ng kanilang mga comment, pero sila ay kasama natin. Yes, ang kapatid na, yes, shout out kay kapatid na Willie at Tamayo. At gayon din kay Lisa Tamayo, Joy at Tamayo. Yes, sige. Santos at gayon din si Guillaume, yes, Tamayo at gayon din ang nanay Helen Santos. Sila po ay mula dyan sa Trinity Methodist Church dyan sa bandang Valenzuela City, Metro Manila. Yes, we pray and intercede to the Lord that Jesus Christ indeed will provide the total healing and recovery, good health and wellness upon Nanay Helena Santos at in this point in time. And we claim for that. Blessing upon blessing, yes, grace upon grace. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Kaya shout out all of you dyan at God bless Tamayo family and God bless Santos family. Palakpakan po natin sila lahat dyan. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din ang aking, yes, Ninong Salvo Simon. Ito po ay malapit ng 100 years ito, no? Pero hindi po nagsasalamin ito at nakakabasa pa ng mga verses sa Biblia. At shout out all the dyan sa bandang Cleveland, Ohio, United States of America, Ninong Salvo Simon. God bless you all. Palakpakan po natin sila lahat dyan. Yes. Purihin natin ang ating Panginoon Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. At gayon din kung nakikinig ka man, Ninong Salvo Simon ay pinaparating ng iyong mahal sa buhay. Yes, Jean Grace Domingo Tangonan, Kerosin Shalom Domingo Tangonan, at gayon din si Mami, yes, Mami Biyaya Domingo. Kasiguran ng regards sa inyong lahat dyan, sa buong pamilya, sa iba't ibang state dyan sa United States of America. Yes, purihan natin Panginoong Diyos. At ganyan mula sa ating kapatid na Corazon Navarro, shout out lubid dyan sa bandang Capital Methodist Church, Balanga City, Bataan. Yes, God bless Navarro family. Palakpakan po natin ang Navarro family. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. At ganyan mula sa ating kapatid na Dikonis Julie Padolina dyan sa bandang Just Zion Methodist Church ng Barangay Concepcion ng General Tinio and Nueva Ecija. Shout out to Luigian at God bless Padulina family and of course in ministry and leadership to the church and community. Palakpakan po natin sila lahat. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po sa ating kapatid na yes, Bilma Domingo. Yes, kumusta kapatid na Bilma Domingo dyan, kaanib po ng Pansol Methodist Church, Pansol Diliman, Quezon City, Metro Manila. Kumusta pong kalagay dyan at God bless Domingo family. Palakpakan po natin sila lahat dyan. Hallelujah, praise the Lord. Ang kanyang comment ay thank you sa birthday greetings po Bishop sa aking apo Prince Raizo Domingo Pascual from RRRRR. God bless us all, Bishop. Welcome at purihin natin ang ating Panginoong Diyos. At gayon din added comment from the Minister Yunona Datoy. Yes, pahatid po ng lola niya. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos. At gayon din po mula sa ating kapatid na yes, Bishop, si 30 po nakaka-recover na. Yes, salamat wala Mr. Leonardo for that added info. Palakpakan po natin kapatid na yes, purihin ang Panginoon Diyos. At gayon din po na sa ating kapatid na Wilma, yes, Tenorio Santos. Yes, kumusta ang buhay dyan? Yes, mula dyan sa bandang Malabon City, Metro Manila. Sila pa yung kaanib po ng Malabon North United Methodist Church. Shout out dyan at God bless Santos family. Yes, purihin ang Panginoon Diyos. At ganyan ang ating kapatid na Deverly Imperial, kaanib po ng Malabon Central United Methodist Church, Malabon City, Metro Manila. Pero nandun po siya sa bandang Hong Kong, doon nagtatrabaho. At shout out tulad dyan sa bandang Hong Kong. Napakarami ang mga Pilipino dyan. Yes. At God bless Imperial family. Pakiingat po kayo lahat dyan ng mga Pilipinos. Yes, palakpakan natin sila lahat dyan. At gayon din ang kapatid natin Bernalise Grace Roberts dyan sa batang West Virginia, United States of America. Shout out dyan at God bless Roberts family. And please extend my regards to Jerry Roberts. Palakpakan mo natin sila. Yes, parinan ko lang yun. So gayon din po ang ating kapatid na Reverend Rodante Bamba, Administrative Pastor ng yes, Marvelous Faith Methodist Church, Calamba City, Laguna. Yes, ang ating napakasipag at marunong na pastor natin dyan. And shout out all of you dyan. At pakiingat kayo at God bless Bamba family and of course ministry and leadership to the community. At gayon din sa church natin. Palakpakan po natin sila lahat dyan. At Lady ng Tita Gloria Kabakungan, yes, kaanib po ng mega church ng Quezon City ng Iglesia Methodist sa Pilipinas, dyan sa Quezon City, Metro Manila. Shout out all of it dyan at yes, happy birthday muli kay Administrative Pastor dyan, Reverend Attorney Ramoncito Mison. Yes, more birthdays to come. And may the Lord continue to bless you and your family and of course your ministries and of course your legal ministry. Yes, to the people who are in need. Kaya puri ng Panginoon at God bless Mission Family. Palapakan po natin sila. At lady na God bless ang Kabakungan ng Family Clan, Quezon City. Yes, palapakan natin sila. Pagin ng Panginoon Diyos at gaydi po ang lahat po ng mga magko-comment at magpapalo sa ating page at gayon din po sa mga magla-likes at mag-share ng episode ng ating Ride On Ministry. Ay maraming salamat po at pakishare po ninyo itong bawat episode na ito. Kapag isinashare po nyo sa iba, kayo po ay kabahagi ng Ministry of Extending the Blessing and Extending the Word of the Lord. At gayon din ang prayer natin pong ipinapanalangin sa lahat. Yes, purihin natin ang Panginoong Diyos at huwag po tayong magsasawa kung kanya't ang Ride On Ministry ay patuloy po na sinasabi sa atin na God bless and protect us all always, stay safe and healthy always, be kind to others always, at gayon din to God be the glory always and forever at amen sa ating Panginoong Diyos. At gayon din pakaingat po tayo sa araw-araw and may we continue to comply with the so-called health protocols as being implemented by the Interagency Task Force ng ating pamahalaan sa bansang Pilipinas. And you working in other nations, you have also your health protocols. And rest assured, inyo po din po na sinusunod ang mga health protocols na yan. Pakiingat po tayo sa araw-araw at gayon din na kung saan ay batiin po natin ngayon ang ating mga kasama. Diyan kung saan man tayo naroon, sabihin natin sa kanila, peace be with you. At gayon din sabihin natin sa kanila, oh, I love you with the love of the Lord. At gayon din ang ating pambansang pagbati. Yes, taas natin ang ating kanang kamay. Ating tignan sila eye to eye, face to face. Ilagay natin ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib natin, tapat ng ating puso. At tayo po yung mag-usandali at tignan natin muli sila at na mayroon pong kasamang napakatamis at napakasarap ng ngiti mula sa ating mga labi. Purihin natin ang Panginoong Diyos at magbatean tayo sa isa't isa. Wala mo ng kamay-kamayan at purihin natin ang ating Panginoong Diyos. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. At ngayon, ay ating pong tanggapin ng napakasagana, siksik, liglig at umaapaw na pagpapala ng Diyos amang sumasalangit at sumasa atin. Ang patuloy na hindi yan nagmamaliw na pag-ibig at pagliligtas ng ating Panginoong Kristo. At gayon din ang matagumpay at makapangyarihan na paghahari, pamamatnugot, kasi ng kanyang banal na Espiritu ay sumaatin lagi saan man tayo naroroon at anuman ang ating mga pinagkakabalahan sa araw-araw at sa tuwi-tuwi. Maranasan natin siya ng lubusan. Manatili siya sa atin ng lubos at patuloy. Gayon din ang kanyang mga salita. At magtagumpay tayo sa araw-araw at sa tuwi-tuwi. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu, lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoong Diyos. Yes, ang oras sa ngayon ay 11:10 ng umaga. Time for us to prepare our food. in our table. Yes, purihin natin Panginoon Diyos, and may we enjoy the blessing of God the Father in heaven. And of course, while receiving that blessing from Him, may we always remember those people na kinakasangkapan ng Panginoong Diyos. Katulad po ng mga fishermen, ng mga magnyonyog, yung mga magsasaka, mga maggugulay, mga nag-aalaga ng baboy, baka, manok at iba pa. At sa lahat ng mga dinadaluyan ng mga ito hanggang sa makarating sa ating hapagkainan. Sama natin lagi sa panalangin at gayon din sa ating pagpapasalamat. And may we enjoy the whole day sa lahat ng gawain natin. And of course, the whole of the night. At gayon din magising tayo muli sa umaga na malakas ang pangatawan, masigla, nakangiti. At gayon din na ina-enjoy natin ang buhay, nakapilas ang ating Panginoong Diyos. Yes, nararapat lamang po na atin pong ibalik sa Kanyang lahat ng papuri at magkita-kita tayo muli. Mula Lunes hanggang Sabado 9:00 ng umaga, Linggo 10:00 ng umaga. Sa iba't ibang sunod-sunod na episode ng Ride On Ministry at gayon din sa panahon na kung saan ay pumaawit din ang iyong lingkod. Habang tayo ay nasa hapagkainan natin. Yes, mula sa kapatid na Beth El Gallebo, added comment. Thank you po, Bishop, sa pagbati ng kaarawan ng kapatid ko na si Eddie Gallebo. Welcome po, si Pastor Larry, he is my brother. Yes, nice to know that. Please extend my regards to him and of course to Pastora and to the family. God bless po sa ating lahat. Bishop, amen po. At amen sa ating Panginoon. Thank you so much po. Welcome at purihin natin Panginoon Diyos. Yes, to God be the glory. At babay po sa bawat isa atin at sa muling pagkikita po natin sa isa't isa. Yes, purihin po natin ang ating Panginoon Diyos at hallelujah. Praise the Lord. Yes.